Hello guys, samahan nyo ko at i-review natin ang aking Honda PCX 160. Samahan nyo ko pag-usapan natin ano-ano ba ang mga issue at ano ang kagandahan ng PCX 160. Sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag nyong kakalimutang mag-subscribe at i-like at i-share ang ating mga video. Ang PCX 160 ay may displacement na 157cc lamang. At ang motor na ito ay may dalawang variant, ang ABS at ang CBS. Ang motor kong ito ay CBS variant. Ibig sabihin ay combi brake system. Kapag ikaw ay nagpreno sa likod, nagpipreno rin siya sa harap. Sa ABS variant naman, front brake ang merong ABS. Kapag bigla mong pinisil ang preno mo sa harapan ay hindi agad-agad ito kakapit. Unti-unti kang ipipreno ng ABS. Samantalang ang likod nito ay merong HSTC. Ang ibig sabihin ay Honda Selectable Torque Control. Ito ang mga added safety features. At kung kagaya ko kayo na kulang ang budget para makabili ng ABS variant, okay na rin ang combi brake system. FI na rin ang fuel system nito. At ang isa sa mga nagustuhan ko ay ang fuel tank capacity na merong 8 liters na naikakargang gasolina. Bakit ko nagustuhan? Syempre, kapag angkas ko ang asawa ko, full tank palagi bago umuwi sa bahay. Sa presyo naman, ang bili ko sa motor kong ito ay 118,900. Kasama na tong half-face helmet na Honda ang tatak at may grocery pack pang kasama. Sama dito ang 2 years warranty at ang lifetime service warranty. At ang ABS version naman ay nagkakahalaga ng 136,900 pesos. Keyless na rin ang motor na ito at ang habilin sa akin, lagi mong i-off ang remote dahil baka malobat ito. At kapag nalobat, hindi mo na mapapaandar ang motor. Pero may binigay siyang code. Ang code na yon ang gagamitin mo para mapastart mo ang motor kahit wala kang remote. Meron na din tong built-in anti-theft system. Okay guys, punta na tayo sa issue. Ano ba ang mga na-experience kong issue ng aking PCX? Noong bago ang PCX ko, ang maximum speed ko ay 114 km per hour, may angkas pa ako nun. Pansin ko lang mahina ang hatak niya. Kailangan mong bumuelo, pero kapag nakabuelo na siya, dire-diretso na hanggang sa maximum speed. Nagbago ang lahat simula nang nagpa-change oil ako. After ko kasi magpa-change oil, naging 109 na lang ang maximum speed ko at lalong humina ang hatak niya. Malayo ang kasa sa aming lugar at nang magkaroon kami ng time na makabiyahe ay diniretso ko ito sa kasa at pinalinis ko ang CVT. Pinacheck ko na rin kung maluwag ang nut nito dahil sa GC namin laging yun ang sinasabi nilang issue niya na lumuluwag yung nut sa loob ng CVT. Binaman ng mekaniko, masikip daw. Maitim ang loob nito at may mga buha-buhangin sa loob. Sabi ng mekaniko, hindi raw ito katulad ng mga Honda Click na merong air filter. E kapag sa buhanginan ka lagi dumadaan, madaling pasukin ang panggilid. Daw ako mag-alala kasi libre naman ng labor nila pag doon din nila sa kasa. Pero syempre, nag-aabot ka rin sa mekaniko. Sunod na issue natin ay ang cover ng gas tank. Tipong nasa gasolinahan ka, tas pindot ka ng pindot, ayaw bumukas. Ready na si kuyang maggagasolina, maglalagay ng gasolina, ayaw bumukas. Solusyon, tulak mo pataas konti. Ayan, bumukas na siya, diba? Iban sa gas tank, ano pa ba? Walang iba kundi ang water pump na nagli-leak. Nagkaroon din ng leak ang water pump ko. Pero nang chinek ko siya, ito na siya, wala na. Sana tuloy-tuloy, wala na talagang leak. Isa pang nakikita kong issue nito ay ang side stand ng motor. Kapag naka-side stand siya, parang ang laki ng chance na tutumba siya sa gilid. Parang hindi kasi kaya ng side stand yung laki at bigat ng motor. Ang solusyon, ayan, center stand palagi. At ang pinakahuling issue ng PCX 160 ay ang magugulat ka na lang biglang may magpa-passing light sa'yo, hindi mo naman kilala. Kaya lang naka PCX 160 rin. Syempre, ikaw naman, bubusina ka na lang dahil nalampasan mo na siya. At madalas, tumitingin muna kasi ako sa side mirror, akala ko sa likod ko ang iniilawan niya, yung pala ako din. At yan ang mga na-experience ko sa aking motor na PCX 160. Maaaring ang ibang tao ay may kanya-kanya ring experience sa kanilang mga motor na PCX. Ang background video pa lang ito ay kuha po namin sa Daang Kalikasan, pababa po na po sa highway. Muli maraming salamat sa mga sumubaybay sa aking video at hanggang sa muli, paalam!